sa nakatingin ako sa kabila. Ang tagal ko na hindi nag-video dahil nagkasakit si ate nyo. Pero ngayon, thanks God, feeling better na ako. Tapos ngayong araw, nagluto ako ng yung silon dyan na pala. Nagluto ako guys ng adobo. Ito guys, adobo at curry. Kasi si Don Jan hindi siya gaano kumakain ng adobo. Kaya nilutoan ko siya ng chicken curry kasi mas gusto niya. Pakita ko sa inyo guys. Napasok pa ako. Ito guys, oh. Yan. Ito kay Don Jan, chicken curry. Nilalaga ko muna, saka ko nalagay sa maya-maya pag malambot na to manok. More on white meat siya. Pero dinagdagan ko ng wings and thigh para naman sa akin. Yan ang chicken curry. Tapos dito sa kabila, adobo. Ano lang siya guys, ng plain, walang toyo. Nilagyan ko lang siya ng vinaigrette. Shout out to Pinay Mom in Greek Island, Cyprus. Her recipe is so delicious. Na-try ko rin paminsan-minsan. Yan na guys. Ayan na guys, luto na yung aking chicken curry. Simple lang, nalagyan ko lang siya ng potatoes and bell pepper. Yun lang, tuyo ko lang siya ng konti. At ang aking adobo, ano na natin. Ang adobo naman, yan. Ganun din, pinapatuyo ko na lang siya ng konti. Nalagyan ko siya ng pineapple tidbits. And some laurel or bay leaf para mabango. Ano siya? Simple lang. Kaya lang, sobra, niluluto ko siya ng matagal. Nalagyan ko siya ng maraming water. And, ang tagal maubos ang water. Kaya, yan. Sobrang luto. You know, full of the bone na siya. Masarap naman. Maganda yung luto. Ayan lang ang aking ganap today, guys. Thank you for watching. Ingat kayo dyan lagi. And God bless us all, guys. Mama.